Ini ang GMA Regional TV Early Edition. And we're back mga kapuso. You are still watching GMA Regional TV Early Edition. Kapuso artist niya si Paul Salas, may dugo nga Ilonggo. Ano ba lang na-miss niya diri sa Iloilo? Ang mga dapat nabantayan sa show nga The Lost Recipe, hibalunta si Chika kaupod kay Kapuso Kate Revilla sa Best Talk. Kate, take it away. Mga kapuso, aton makaupod sini nga aga ang very talented nga kapuso actor nga part sang top rating program nga The Lost Recipe. Kamusta unta siya diri sa Biz Talk? Mga kapuso, Paul Salas. Good morning, Paul, and welcome to GMA Regional TV Early Edition. Hello po mga kapuso. Good morning, Kate, and good morning din sa lahat na nanonood ng GMA Regional TV Early Edition. Kamusta kayo? Una sa lahat, kamusta ka na, Paul? Okay naman po ako, feeling great dahil maraming sumusuporta at patuloy sumusuporta sa The Lost Recipe. Lahat ng hard work namin, nabubusog naman sila sa pag-entertain namin. So maraming salamat. How do you spend your mornings, Paul? Ikaw ba ang nagluluto ng breakfast mo? Anong paborito mong kainin every morning? Dati kasi wala akong alam sa pagluluto. Nung nag-training lang kami, doon lang ako nagkaalam. So, siguro, marunong na ako magluto ng itlog ngayon. So, kasi diet pa rin. So, alam niyo naman, pagka-breakfast, hard-boiled, gano'n. Yun lang yung mga favorite ko. Tapos may onting tuna kasi diet. So, ayun. Paul, you have roots here sa Iloilo and I'm sure you always come here to visit. Anong mga lugar dito na namimiss mo na? At syempre, mga pagkain na gustong-gusto mo nang tikman ulit. Opo, taga Iloilo po kasi kami. Yung mom ko, taga Iloilo. Tapos hanggang 5 years old, nandyan po ako. So yung lolo ko, nandyan pa rin sa Iloilo. So hello sa Lolo. And na-miss ko na yung hometown nga, ang tinatawag hometown. Kasi dyan ako halos lumaki. So ang na-miss ko dyan siguro yung batchoy. Ano pa ba? Diba? Marunong ka bang maghiligay nun, Paul? Ano nung words and phrases na alam mo? Nakaintindi pa rin po ako hanggang ngayon. Pero pag magsasalita ako, jutay lang. Paul, is having a celebrity dad and being surrounded with celebrity relatives influenced you to join show business? Hindi naman po. Actually, nung 5 years old, 6 years old, ayaw naman talaga ng parents ko kasi gusto nila unahin yung studies ko. Pero nag-promise naman kasi ako sa kanila na gusto ko mag-audition sa Starstruck Kids. Gusto ko matry. Siguro meant to be lang din para sa akin. Siguro plan lang din ni God kasi passion ko talaga yung pag-acting. So, yun, nasama na rin na yung family ko din, sa mother side, kahit sa dad, lahat na sa showbiz before. So, para sa akin, blessed naman po ako na nabigyan akong opportunity at pinayagan ako ng parents ko na mag-showbiz. And also, Paul, after Descendants of the Sun, busy ka ulit sa The Lost Recipe. How does it feel to be a part of this show, Paul? Honored po and nagpapasalamat din sa tiwala ng public affairs. Paul, para sa'yo, what is so special about this show? Marami po kasing kwento eh. Kasi 'di ba may time traveling story din, may love story, meron ding about sa pamilya. And number one para sa akin is makikita nila yung struggle ng chefs kasi hindi natin nakikita yun eh. Kasi pag pupunta tayong restaurant, binibigyan na nila tayong mga masasarap na pagkain pero hindi natin nakikita yung hard work nila sa kitchen. So, pag nakita niyo yun at makikita naman nila, sana magustuhan din ng mga ibang chefs dahil pinakita namin yung hard work and struggle nila. I'm sure, Paul, madami pang dapat abangan sa The Lost Recipe. Please invite everyone na patuloy na manood at tumutok sa The Lost Recipe. Salamat po sa walang asawang pagsuporta mga kapuso. Sana lalo pa kayong tumutok at lalo pa namin kayong mabusog sa aming mga nilulutong pagkain doon, sa aming mga pakilig para sa inyo. Maraming salamat. Sana abangan nyo Mondays to Fridays, The Lost Recipe, 8 p.m. po yan. Walang iba kundi sa GTV. Thanks, Paul. It's good to see you ngayong umaga. Keep safe, Paul. Thank you so much po. We miss you, Lilo.
Dira lang kamo mga kapuso, madamo pa sang dapat ninyong atutukan sa pagbalik sang GMA Regional TV Early Edition. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.